Pinatawan po ng indefinite suspension ang isang manukan sa barangay Babasit, Manawag matapos pong ilang paglabag sa sanitation code na itinakda ng lokal na pamahalaan. Ayon sa Task Force kontra Langaw, inirereklamo ng mga residente ang poultry dahil lubos na nakakaapekto sa kalusugan ang pagdami ng langaw sa mga kabahayan. Sa assessment ng grupo, natuklasan ng ilang depektibo at sira-sirang kagamitan tulad ng nets at cooling pads at vector control program, maging ang wastong pamamahala sa mga hazardous materials. Una nang napatawan ng parehong suspension order ang farm noong nakaraang taon dahil sa pagkakaroon ng parehong paglabaga. Epektibo ang suspension hanggang hindi tumatalima sa itinakdang regulasyon ng tanggapan ang naturang farm. Tiniyak naman ng tanggapan na paiigtingin pa ang akbang sa pagtutok sa poultry farm bilang pagpapahalaga sa kalusugan ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.